Ang lulutuin natin ngayon ay garlic buttered Parmesan chicken wings. Yung ating mga ingredients ay 4 cups ng flour, half kilong chicken wings, 250 grams ng grated Parmesan cheese, isang buong bawang, 1/4 cup ng butter, salt, at saka ground black pepper. Ang una natin gagawin ay kukuha lang tayo ng plastic cup, kahit anong tupperware na may takip. Lilipat lang natin dito yung ating flour. Lalagyan lang natin to ng ground black pepper, salt, lalagyan natin siya, then nahalo lang natin. Lalagyan lang natin dito. After natin siyang mahalo, dito natin ilalagay yung ating chicken, wings. Batch lang muna, hindi natin siya pupunuin lahat. Hinahaluin lang natin siya. After natin siya maihalo, i-deep fry lang natin to yung ating chicken. Ang una natin gagawin, magpapainit lang tayo ng ating mantika. Tapos pag mainit na yung ating mantika, i-deep fry natin dito ngayon yung ating chicken. Yun yung ating apoy, dapat low fire lang siya. Habang dinidip fry natin yung ating chicken wings, gagawin na natin yung ating garlic butter parmesan. Una natin gagawin, lalagay lang natin yung ating butter. Diyan lang natin siya mag-melt. Pag medyo nag-melt na yung ating butter, lalagay na natin dito yung ating garlic. Gigisa lang natin ito yung ating garlic hanggang sa mag-golden brown siya. Pag nag-golden brown na yung ating garlic, dapat hindi siya sunog. Golden brown lang. Lalagay na dito natin yung ating Parmesan cheese. Hindi natin siya uubusin. Hindi natin uubusin yung ating cheese. Dapat low fire lang din siya. Set aside lang natin to. Ngayon, after natin may deep fry yung ating chicken, set aside lang muna natin siya. Ngayon, mag-preheat lang tayo ng ating oven. Preheat lang natin yung ating oven sa 350 Fahrenheit. Ang susunod natin gagawin, ilalagay lang natin yung ating na deep fry na chicken sa ating baking pan. I-bake lang natin to for 5 minutes. Yung ating garlic kanina na may honey at konting parmesan cheese, ilalagay lang natin ito siya. Chicken. Tatap lang din natin siya ulit ng ating Parmesan cheese.
Then, i-bake lang natin to for 5 to 10 minutes. Ngayon, papasok na natin yung ating chicken sa ating oven. After natin siyang mai-bake for 10 minutes, pwede na natin siya ngayon ilabas sa ating oven. Ito na yung ating garlic buttered chicken wings. Lilipat lang natin siya sa ating serving plate. Lalagyan lang natin ito ulit ng Parmesan cheese. So, ito yung ating butter dito. Pwede natin ito siyang ilagay. Ito na ngayon yung ating garlic buttered Parmesan chicken wings.